niya ako Alvin Botis sa mga Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Lactation Treats by RCG dito sa kanilang grand opening dito sa SM Telebastag. Congratulations! Napaka-successful na grand opening nila. Interviewin natin guys yung mga iba't ibang influencers or mommies na nakatikim at naka-experience na sa napaka-healthy at napakasarap na mga products ni Lactation Treats. Ano ba yung naging benefit sa akin ng lactation cookies? First of all, naging milk booster talaga siya. Kasi noon, nag-struggle din ako sa pagpa-breastfeed sa mga anak ko. But since na-discover ko tong RCG Lactation Treats, hindi na ako ng problema. Up until now, 3 years old na yung bunso ko, nagpapadedi pa rin ako. At the same time, nagbe-breast pump din ako. Today is a special day because we're opening the first physical store of Lactation Treats by RCG here at SM Super Malls. Yes po, first of many dahil may open pa po tayong ibang stores ng Lactation Treats sa ibang SM Mall. Ayan, congratulations! 2019 siyang pong nag-umpisa. 23, ngayon 4 years. Unang-una, yung mga chocolate nila masarap, no? Malasa at saka masustansya sa health natin. Actually kasi last year, naghahanap talaga ako ng pagkakapag-boost ng ano ko. Then sa online nakita ko siya. Then yun, sa online ako bumibili through Shopee. Shopee po. So nationwide na pala si Lactation. Oo, kahit saan pwede mong order. Sa Shopee, sa Lazada, meron din sila. Favorite nyo ba sa mga products nila? Actually lahat masarap, pati anak ko, asawa ko, favorite talaga nila kasi masarap at saka yung quality talaga, yung taste, approved na approved. Ma'am, anong name niyo po? Sharon. Paano niyo po nalaman si Lactation Treat by RCG? Sa mga pong mamis ko, kasi halos sa mga feed nila, nakikita ko yung mga reels nila. So, nakita ko magaganda yung mga feedback, tinry ko. Tapos nung natikman namin, sobrang sarap, tsaka sobrang affordable. Eh, talagang nakakapush siya ng milk supply. And, nag-enjoy yung buong family sa pag-eat ng RCG Lactation. Favorite niyo ma'am sa mga product ni Lactation? Ay, yung oat nila sa kay Oreo. Thank you po. Si ma'am, ano pong name niyo ma'am? And, Paano niyo nalaman si Lactation naman ma'am? nalaman ko si Lactation Cookies noong mga 2016. Tapos, sa Facebook, doon ko siya nalaman. Pero wala pa siyang physical store noon. Online pa lang yung transactions. Walang Shopee, walang Lazada. Sa Facebook lang talaga siya. Tapos ngayon, natutuwa ako na finally, may mga branch na siya dito sa Pampanga. And soon, mag-open din siya sa ibang lugar. Favorite niyo ma'am sa mga product? Yung chocolate, tsaka yung Rebel Bars, the best. Ma'am, ano pong name niyo? Naya Abala. Paano niyo po nalaman si Lactation Treats by RCG? Sa friends ko lang, regalo sa akin nung bago ako manganak. May nag-gift sa akin yun. Kasi sinabi ko talaga na magpapa-breastfeed talaga ako. And then, ano po yung favorite na product niyo ni Lactation? Lahat. Lahat talaga. Ayan ma'am, ma'am ano pong name niyo? Abi. Paano niyo naman po nalaman si Lactation Treats? Sa social media, mga mami influencer, ganyan. Pero nung natikman ka talaga namang totoo yung sinasabi nila na masarap. At yung favorite ko yung Oreo. Hello everyone! We invite you to please visit our upcoming stores, Lactation Treats by RCG at SM City Clark on May 8 and at SM City Bataan on May 19. See you there! Binigyan tayo ng Lactation Treats by RCG ng mga products nila. So, excited ko lang tikman kung ano ba yung lasa dito. So sa mga na-interview nating mga mamis talaga nagustuhan nila itong product ni Lactation Treats by RCG. Yan, nasa harapan natin yung mga names ng mga products nila. So meron tayong pecan, double with cashew, double nuts, almonds, cashew, oatmeal, crinkles, plain choco chip, brookies, walnuts, Oreo, Rebel Bars, brownies, and Choco Bar. Titikman natin isa sa mga flavor nila itong almonds na cookies. Actually guys, lahat ng na-interview natin talaga ng mga nagustuhan yung mga products ni Lactation Treats. Hindi lang sa mga mommies, pwede rin sa mga daddy and then sa mga kids natin. For sure magustuhan to. Excited ko na rin patikin sa asawa ko at kay baby. For sure magustuhan nila yung product ni Lactation Treats by RCG. Ang sarap at alam mo na kapag ganito yung kinakain is napaka-healthy and talagang quality yung mga cookies nila. Next natin titikman ito kanilang Choco Bar. So isa sa mga favorite ng customer na nakausap natin. Actually guys, kapag mga ganito is mga nakakasuya siya pero ito
Saktong-sakto lang yung tamis and napaka-healthy nung product ni Lactation Treats. And sobrado, magugustuhan nyo to. And kung mahilig kayo sa dark choco, tikman nyo to guys. Thank you Lactation Treats sa pag-invite sa akin sa grand opening nyo. Napaka-successful ng grand opening nila and looking forward dun sa mga sa SM City Clark and sa SM Batayan. Congratulations again. Then guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video nito para malaman din ng mga ibang kababayan natin dyan na may branch na si Lactation Treats by RCG dito sa SM Telebastagan.